nakapasok ng Thunderbird para makita natin yung kagandahan doon. Hindi kami nakapasok nung nakaraan eh. Sana ngayon pwede na. Kaso umuulan pa eh. Papatila muna kami. Dito kami sa malalaking puno. Malaki ba yan? Welcome to Thunderbird! Yaw! Ate, tama na! Matarik! Let's walk, walk. May lakad muna. Oh, no, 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 no. Wasak yung semento.
Mahabang lakaran. Welcome to Angono, Binangonan. Cape Yang Cape. Cape Yang Tunnel pala. Boom! Welcome to Cape Yang Angono. Ayan. Mga kababayan, Oh, no, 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 no. darating paalala. Uy, guwapo ako. Ano? Ay, guwapo ako. Ano? Wait, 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 wait. No.